guys. Oh, vlog pa pala May ito. bisita ako. Dito sa bahay ko. Bumundo. Ito yung bisita ko, mga pamangking ko. Pati yung tatay. Ano nangyari sa tatay nito? Doble-doble ang jacket. Gun and Roses. Ano ba yan? Doble-doble ang Gun jacket and para kay... Roses. Metallica. Yung bayaw ko. Ito yung pamangking ko. Yung na sila. Awin na. Awin na sila. Bibiyahin na sila. Tomorrow. Hi guys! Good morning! Kami yung sitwasyon namin dito sa plaza, yung nagtrabahoan ko. Totally, maraming tao guys. Social ka na kayo na. Matutuloy yung lockdown namin bukas. Kaya yung mga iba na mamalintin na kaagad. Dahil dumadami yung ano namin. Apektado sa virus. Almost 10 days. Kaya matagal-tagal din. Ang hirap din. Ang hirap. Kaya kailangan na lang natin walang trabaho, walang hanap buhay. Diba, busy sa pamamalingke. Ako naman, busy ako magtinda kasi kailangan may makita rin ako ngayong araw para pang suporta. Hindi ko alam kung bakit dumami yung affected dito sa amin. Sa dala lang yata ng lamig ng panahon. Dumami yung cases dito sa amin kaya kailangan kami ng 10 days. ECQ. Yan guys, so pila na naman sa grocery yan. Mag-grocery. Kasi 10 araw walang lalabas. Pila. Hindi namin alam kung bakit dumami ang nag-positive dito sa Cagayan. So, ganito yung sitwasyon namin. Kaya, dito naman walang tao. Grocery lang gumagala. Pagkain for almost 10 days. Wala kaming tao. Meanwhile, Ano oras? Yan guys, mga namimili, yan, pila kami dito, makauwi, dan, yung pinamili ko, sardinas, tipid-tipid na lang, ito importante yung anak ko gatas, meron naman akong iba doon na dilata, magsopas ako, basta magremedyo na lang araw-araw para sa 10 days. My God, ayan pila kami ng oras na pila. Hirap mag-budget lalo na pag kulang yung budget, kaya yung binili ko yung importante lang. Ito yung anak ko kasi humihingi pag gabi. Ito tipid ito. Yan. Pampamilya na yan. Lagyan mo lang ng sotanghon. Ay, Diyos ka. Tasty is. Guys, banyo. Haba ng pila. My God. Buti na siyam-siyam. Waiting. Hirap ito, pagkatagal cashier. Ilang piraso lang yung bibilin mo, ang tagal-tagal mag-cashier. Bagal. Kulang to sa training mga to eh. Sobrang
God. The next day. Nice. Good morning. First day ng lockdown namin. Nagigising ko sa bahay. Kumpuni ko anong pwede po trabaho. 10 days kaming ang hirap. Isin na lang kung anong pwedeng madiskarte ngayon kung araw. Hirap naman makipagsapalaran kung hindi tayo susunod, tayo rin maapektuhan. Ay, naku. Kaya lang hanap buhay. Paano pang araw-araw na konsumo. Tipid na lang. Tipid. Wala tayo magawa. Diyos ko Lord, alisin mo na yung ganyan sa gapan na tayo. Oh. Morning guys. Kain tayo ng almusal. Ito yung unang araw na lockdown. Almusal muna tayo bago magtrabaho. Ano ba matrabaho? Linis ng bahay. Kain tayo. Itlog. Ito yung red rice nga, galing Tabok. Last tuyo. Solved na. Wala na tayo mapagpilian, kundi pagkasay na lang yung anong mayroon. Ang bayo ko nasa likod doon. Dito sa bahay nag-quarantine. Nagpa-lockdown. Kumusta kayo dyan? Kain tayo. Ang gano'n salabin ko. Kain tayo. Taba-taba ko na. Wala sa buhok ko lang. No? Kain tayo guys. Mahaba na kasi yung buhok ko. Isipin na lang natin na isang araw, isang gabi lang ang lockdown. Pero sa pong araw, Diyos ko Lord. Basta ko na lang magawa. Yung kasama ko kumakain din. Kanya-kanyang Opo. Paalam muna ako guys. Thank you for watching. Please subscribe my channel. See you guys.